Magandang araw mga bata! Ako nga pala si Ginang Norhay Matayaon, nagmula sa paaralan ng Lalabuan Elementary School, North Balabagan District, Division of Llano del Sur 2. Handa na ba kayo sa bago nating tutuklasin? Mabuti kung ganon. Ngayong araw na ito ay pag-aralan natin ang tungkol sa dalawang uri ng pambalana. Ito ay ang pangalang konkreto at pangalang di konkreto. Subalit, bago nating umpisahan, ay mahalagang balikan muna natin kung ano ang pangalang pambalana. Laging tandaan na ang pangalang pambalana ay tumutukoy sa pangkalahatang ngalan ng tao, bagay, lugar, hayop, ideya, at pangyayari. Naintindihan yung mga bata? Magaling! Ngayon, umpisahan na natin ang ating bagong leksyon. Ang pangalang konkreto at pangalang di konkreto. Simulan natin sa pangalang konkreto. Ano nga ba ang pangalang konkreto? Ang pangalang konkreto ay tumutukoy sa pangalan na maaaring maamoy, makita, matikman, o malasahan, marinig, at mahawakan. Ito rin ay may pisikal na katangian, kaya't ito'y nakikita at nahawakan. Mga halimbawa, una, nakikita ko ang bahay ni Rita. Ang konkretong pangalan dito ay bahay, sapagkat ito ay nakikita at nahawakan. Pangalawa, naamoy ko ang mabangong bulaklak. Ang konkretong pangalan naman dito ay bulaklak, sapagkat ito ay naaamoy, nakikita at nahahawakan. Pangatlo, nakikinig ako ng awitin sa aking cellphone. Ang konkretong pangalan naman dito ay cellphone, sapagkat ito ay naririnig, nakikita, at nahahawakan. Pang-apat, masarap ang mangga na kinain ko. Ang konkretong pangalan naman dito ay mangga, sapagkat ito ay nalalasahan, naaamoy, nakikita, at nahawakan. Panglimang halimbawa o huling halimbawa, tahimik akong nanonood ng telebisyon. Ang konkretong pangalan naman dito ay telebisyon, sapagkat ito ay nakikita at nahahawakan. Nakuha niyo mga bata? Magaling! Ngayon, pumunta naman tayo sa di konkretong pangalan. Ano nga ba ang di konkretong pangalan? Ang di konkretong pangalan ay tumutukoy sa pangalan na hindi maaaring maamoy, matikman, marinig, makita, at mahawakan. Ito rin ay walang pisikal na katangian, kaya't hindi ito nakikita at nahawakan. Mga halimbawa, kasiyahan, kalungkutan, katatakutan, galit, sakit, pagmamahal, at pagkagulat. Ilan lamang yan sa mga halimbawa ng di konkretong pangalan, sapagkat ito ay hindi maaaring matikman, malasahan, makita, mahawakan. At ito rin ay walang pisikal na katangian, kaya't hindi ito nakikita at nahawakan. Naintindihan mga bata? Magaling! Bago tayo magpatuloy, ay muli nating balikan ang mga pangalan na tinalakay natin ngayong araw. Laging tatandaan na ang pangalang konkreto ay ang mga pangalang nahahawakan, naamoy, naririnig,
nakikita at nahawakan. Samantalang ang di konkretong pangalan naman ay ang mga pangalang nararamdaman, naiisip at nagugunita. Naintindihan? Ngayon, subukin natin ang ilan sa mga pagsasanay na ating pinag-aralan ngayong araw. Tukuyin kung ang pangalang may kulay na dilaw ay konkreto o di konkreto. Natuwa ang mga guro sa katapatan na ipinakita ng mga mag-aaral sa pagsagot ng module. Prutas ang aming kinakain bago kumain. Kapansin-pansin ang kasiyahan sa kanyang mukha sa araw ng kanyang kasal. Ibinigay ni Ella ang kanyang papel sa kanyang kapatid. Ipinapakita ng mga doktor at nurse ang kanilang kabayanihan sa panahon ng pandemya. Tapos na mga bata? Mabuti kung ganon. Ngayon, tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Ang unang sagot ay di konkretong pangalan. Ang pangalawang sagot ay konkretong pangalan. At ang pangatlong sagot, di konkretong pangalan. Pang-apat na sagot, konkretong pangalan. At ang huli o panglimang sagot ay di konkretong pangalan. Nakuha niyo mga bata? Magaling! At dito nagtatapos ang ating aralin ngayong araw. Hanggang sa muli, paalam!